Welcome to my YouTube channel. Clap. Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, gagawa po tayo ng simple makeup tutorial. Yung very simple lang po siya tignan sa mukha. And kasi pag nagme-makeup ako, lang siya, yung ginagamit ko lang is eyeliner and lipstick lang. Then hindi na po ako gumagamit minsan ng mga concealing, foundation, mga ganun-ganun. So, ngayon, gagamit tayo ng foundation and mga concealing, ganun. Medyo i-upgrade natin. First na step na gagawin natin is kailangan natin maghilamos syempre. Pero tapos na ako naghilamos kanina. And after natin maghilamos, ilalagay po natin yung liquid foundation. Ayan po. Ang gagamitin ko pong liquid foundation is Ashley Shine yung pangalan. And ito po yung binili ko sa Soho na matagal na. Kaya ngayon ko lang ulit gagamitin. And ito po ay very affordable po siya. Ang mura lang po. 69 pesos yata yung bili ko dito nun. Basta mura lang siya. Very affordable. And ngayon, i-apply po natin siya sa ating mukha. Ayan, gagamit tayo ng brush para sa pag-apply ng liquid foundation sa ating face. Ayan, i-apply lang po siya natin ng ayan. Sa gitna ng nose. Sobrang puti na. Ilagay natin. Yung iba kasi ibang nag-makeup is ginagamit nila yung kamay nila. Pero pwede din naman nagamitin yung ganito brush sa mukha. Para sa para ikalat yung ganyan. Yung foundation. Lalagyan ko. Lalagyan natin siya. Lalagyan ko natin ang malimig para patay ko siya. Sobrang puti naman. Lagyan na lang natin yung leeg para pantay. Hindi kasi hindi mo. Swell. Ayan, tapos na po siya. Naikalat na po. Next po natin ilalagay is, lagyan po natin yung, ginagamit ko po kasi na panglagay sa mga dark spots, ganun, is yung concealing. Ayan, concealing na, mura lang po talaga yung mga ginagamit ko. Yung na-afford ko lang po. Wait guys, just wanna flex my brother pala sa binigay niyang gamit para sa pag-makeup. Ayan, binigay ni Kuya Corex. Ayan. Shout out sa iyo, brother. Thank you so much. Kuha tayo ng panglagay ng concealer. Concealing yung ginagamit ko pang takip ng dark spot. Parang sa mga eye bags, ganun.
natin. Okay. Para makapag. Hindi pa siya na-use. Tapos, yan, nilalagyan ko yung liit na tumutubo na pimples. Kasi nagka-pimples ako dun sa in-apply kong liquid na ay yung sa ano pala. Nagka-pimples ako dun sa nilagay kong foundation sa mukha ko. Last week. Lalagyan ko din ng concealing yun sa baba ng labi ko. Then after that, sa kilay naman tayo ngayon. Guys, yung gagamitin kong pangkilay is, ayan, baka hindi po kayo maniwala, is 10 pesos lang po siya. Yan, 10 pesos. Sabi nga nila kung gusto mong maggumanda, kung wala kang pera, magtipid ka. Kaya, hello tayo sa mura. Okay. After po natin ma-apply yung foundation na liquid and concealing, let's move on to eyeliner. Ayan. Sa eyeliner naman tayo ngayon. Color black po yung gagamitin ko ah. Brush lang po natin para hindi siya gaano dark. Tas may walay po talaga siya. Kasi mura lang po yung ano eh, yung eyeliner na ginamit ko, kaya minsan namumuo po siya. Kaya kailangan talagang i-brush. And after this, ganun lang po kabilis maglagay ng ano kilay. Po siya. Nalagyan ko lang po siya ng powder. Nakalimutan ko po kasi kanina. Ayun, nagmukhang fresh ulit. Kanina haggard na haggard. Okay, next step na gagawin natin is maglagay tayo ng eyeshadow. So, ang gagamitin natin eyeshadow is soft and rosy eyeshadow. Affordable talaga itong mga gamit ko, guys. Wag nyo i-expect na ang mamahal kasi sobrang mura talaga ng mga gamit ko. Yan ang ilalagay natin is yung simple lang. Yung light lang na kulay.
halata. After nun, kailangan natin padapain yung ating pilik mata. Gagamit tayo ng eye curler. After natin siya mapadapa, lalagyan natin siya ng mascara. Ayan. Walang tatak ng mascara. Konti lang yung ilalagay na. Ayan. Para magmukhang tao naman tayo, guys. I-eye curler natin siya ulit. Kasi bumabalik eh. Ayun. Okay na siya. Ayun. Okay na siya. Ayan na. Then, let's move dito sa blush on. Sobrang ano lang siya. Sobrang light lang yung lalagay natin. Kasi pangit yung baka mamaya sabog yung mukha mo eh. Lagyan natin siya ng gold. Ayan. Kalat natin. May kulay na kasi dati itong itong blush ko. Ayan, pink kasi yung kulay kaya nalalagyan siya ng pink. Kahit brown yung nilalagay natin na siya. Na parang gold. Ayun. Ganyan lang kasimple yung blush na nilalagay natin. Ayan. Kasi kahit anong gagawin natin kung talagang pangit tayo, hindi tayo gaganda, guys. Okay. Tignan natin ulit kasi parang hindi siya halata. Ano ba yan? Nalalagyan siya ng kulay pink. Yan, okay siya. Ganyan na yung blush on natin. So, after natin mag-blush on, lalagyan natin ng ayusin natin yung mamaya, no? Magli-lipstick na po tayo ngayon. Lipstick. So, lipstick na tayo ngayon. Hindi ko alam kung anong gagamitin kong lipstick. Wait lang. Try natin tong Super Stay Matte. Matte yung gagamitin nating lipstick, guys. Ayan. Simple lang. Ayan. Pag matte lipstick kasi siya is madali lang ilagay siya sa sa labi. Madali lang siya i-apply.
po yung ginagawa ko pag may occasions dito sa amin. Hindi po siya sobrang hindi po siya sobrang bongga, ganun. Tignan mo naman, pero parang okay naman na siya. Ayan. Sana abot yung mga very affordable na mga gamit mo, ganun. Sana abot yung mga murang kagamitan, ganun. Diba? Sa 69 na liquid foundation, mapapaganda ka na niya. And sa eyeliner na 10 pesos, diba? Okay guys, tapos na tayo. Ayan, nakita nyo naman yung outcome. Very simple lang siya. Yung mga mahihilig sa simpleng makeup, ayan. Very simple. Thank you for watching guys. Hope to subscribe to my YouTube channel and of course, tap the notification bell for more videos para ma-notify po kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. And maraming salamat po sa panonood.